Tuyak man nga manipay, timay sa tayo. Yang di mentubuh ku binir-bir Banyak kan Alim ada Api jangan intan sirasa Tayo kan buana Nispan na kidarana Ketayate Inapategan na ganda Keto'y usok na ragsak na Puntal na biblibyas Taag bibyagan kitan siragsak Adot na ilubungan na Hagragsakan Kemawan ni sempanya kadagitang Panagserbikan Jesus isut pagragsakan Manipodi din indak nasarakan Sabak ng dito'y lubong isut apag ganito Ngamti kararwang isulam na nayon Di matukod kinalenteg Yan awang makapadan Nakatayan ni Jesus ang namalswang Ay kung tuwa pagyanan Balirog at daldalan Nadaeng nagintas sa pagtaingan Puros balitok balbalay Dagyan timet lansangan Puros dami namin na nasantuan Tayo kan buwanay Ispan natin darana Ketayadek na pategan na ganda Keto'y pusok na ragsak na Puntal na agliplipyas Taag bibiyag itan siragsak Taag bibiyag itan siragsak sa hermana. Sa bulong na. Nakahinang battery. Saan ko mga orda panunutin dahil kaya kapasulisod awatin natin balangat ibiyag ngayong kariti ako kariti kagayan kay kwa kas lang related dahil na kasama ka niya kay dito namin nagasar kita o makay kurenti pang nakasulisod kas lang kumadaydi pang nakasulisod kuriti kas lang sinusulusibog kipagigiging nga ag-terminate ako ito niya among ko wala na i-terminate mo kas lang kasi ibang pangod ko kumbaga inananusap tapos kasi lang ay dito pang nakasuot ko na pinakabata pinagpakasyunda kay tadalibigay ang 1 lito tapos ang tagayang tigiyak sabihin ako 10 karabi na nagsabihin na 11 nakita niya booking ticket ko 11 iso nga ano dahil dyan nakaplano amin dahil ang isuot na tapos ticket ko ititirabi ti Febes kaya biyernes na-terminate rabiti Febes pinampanunod ko nagkungkwenta na numalpas ko pa dahil 26 na date ako at ang 2 10 months ko kasamang ko ngayon kasi saat ko nung makaakar kami dito yung balay ko ay yung aruda ko pati camera ko awanan di paglambangan mo paglungadan malang nga tugbaga ko tapos sunod na panti ka sa saat madima lang ako biyernes 7:30 nagdaldalo sa pagpailaon ako ko na nang dinayagan na may katoy ko na kay dati terminate kas lang nabag-utan dirig na awan man lang malaya lagi awan hanak man lang
nga nagsangit or wakas lang naragsakan na kay. Nami di nakababa na ko na pinampanunod ko. Ijenak nga agiti ko nagkas lang nga dahil pan naka-terminate ko ti sinanita. Kumbaga dahil no awan ti gagayong ko at team mo na nga tinawagan ng hindi pagada nga terminate na ko. Ti-determinate na ko. Tinawagan ni ate. Ate niya ti free time mo na mapangutulog ti alaga. Kung na kanya na mabalin na mo may sakdal nga. Uray lang nang yung taxi nga mapahintiyan. Kung na kanya na. Allah ko di man ni may nakinuray di jayon katwa mo de district ano de jayon kumbaga Nakaprograma amin. nay ko amin kaday district bag nga dala ko may din kad di annual leave ko kung nakibati kon baka masapol kon to amin de kung nagkakasang amin de jay nagko-connect amin de tapos de kwarta ko dapat lakad kwarta lakad nga ipitad laptop mo rin ka, so makastakuan niya tinapasang kami na dijay na panlaan yung digay. So, apo yaman pa, iniktan na kas lang may katwa nga chance ko. Siguro dapat plano niya ako Diyos nga napinpintas, maitod na. Talaga. Kasi ko na dating niya. Tainton masuotin, awatin ng tunong balangat ko yan. Kasi na kung mag-react pan makasuot ko na. Amo, may tanak niya po. Tinapinpintas pa eh. Kanayunan